At saka huwag kayong mag-invest kapag mataas ang halaga nila o mataas ang rate nila. Kailangan bagsak na bagsak sila para pag tumaas, kasama ka. Kasi pag bumili ka ng mataas sila, pag bumagsak, damay ka. You know I'm gonna get. Ayan, murang investment ba yung hanap nyo? At kahit sino pwede makapag-invest dito. Mapa-estudyante man, mga mapananay, tatay, ayan. Diba? Lalo-lalo na sa mga katulad ko na may mga tindahan na laging busy. Ayan, saan ba tayo pwede mag-invest na napakaliit na halaga? Ayan guys, keep on watching. You know I'm gonna get. Ayan na nga guys, mga mamshi, ayan, lalong-lalo na sa mga katulad ko na may tindahan, diba, laging busy, or mga estudyante na mga nasa kolehiyo na, diba, kahit mga nanay, mga simpleng may bahay, pwede tayong makapag-invest dito. Ayan, siguro yung iba, alam na to. Ayan, saan ba tayo pwede makapag-invest sa napakalit na halaga, na wala naman tayong masyadong kailangan gawin. Ayan, ang kailangan lang natin gawin is, magdagdag tayo ng magdagdag. Hindi lang naman to one time deposit, diba? Pag one time deposit lang to, ano mangyayari yun, diba? And guys, saan nga ba? Walang iba, syempre, kundi ang ating GCash. Ayan, diba? Saan natin ito matatagpuan? Sa ating cellphone lang din. Hindi na natin kailangan lumabas pa para kung sino-sinong kausapin, diba? Napakadali lang. Ayan, sa mga wala pang GCash apps, ayan, mag-download lang kayo ng GCash. I-validate nyo or i-verify nyo. Ayan, sa may mga GCash na madali na lang to, 'di ba? Tapos sa mga nagko-continue na sa GCash apps, ayan, mag-ano lang din kayo. Minsan kasi lagi talaga ako nag-e-explore sa ating GCash. Ang dami kong natatagpo ang mga pwedeng gawin. Ayan, medyo matagal na ako dito sa ating GNBest. Pero kahit matagal na ako dito sa GNBest, napakalit lang ng aking nailalagay pa lang dahil hindi ko naman siya sineryoso ng mga nakaraan. Bali, mahilig nga ako mag-explore, diba? At saka mag-try. Ayan, pinag-try ko lang naman hanggang napansin ko kahit paano is nadagdagan ng ilang piso o ilang peso ang ating nilagay. Kaya, ayan, naisipan ko siyang kahit paano is i-continue na. Hindi man every day, hindi man every week na pwede tayong maglagay or pwede tayong maglagay, pero nasa sa inyo pa rin yun guys kung kasi meron din kayong pipil-upan dyan kung ano yung gusto nyo at papaalalahanan din kayo ni GNBest. Ayan, sa halagang 50 pesos, ayan, pwede na tayo makapag-invest sa GNBest sa GCash. Ayan, pwedeng every day, every week, every month, every quarter month, di ba? Tapos, hindi lang yan guys. Kung mga aggressive kayo, meron din naman worth 1K ang kanilang minimum. At gusto ko nga yun, lalo na yung sa may bandang itaas. Kasi meron silang dividend. Pero wala pa tayong pangpondo doon. Wala pa akong budget doon. Doon muna ako sa mga 50-50 pesos, diba? Pero, kapag once na pinasok nyo tong pag-i-invest, diba? Kahit saan man, at kahit dito sa ating GCash, kailangan mataas yung inyong risk tolerant, diba? Para yung kayo yung tipong kapag naglagay, wag nyo nang asahan or wag nyo nang wag nyo nang asahan. Basta, kasi ako pag naglalagay talaga ako sa GNBest ko, parang wala na, hindi ko na siya tipong basta, hindi ko ma-explain. Kalimutan nyo na lang, 'di ba? Para at least bumagsak man, hindi kayo babagsak ang pakiramdam. Pero hindi naman siguro mangyayari 'yon. Basta sinasabi ko lang kailangan is mataas yung inyong risk tolerant. Yung risk tolerant na ano ko lang din to sa isang vlogger na kailangan mataas yung ganun nyo. Ako mataas yung ganun ko, alam ko dahil marami na akong na-investan noon pa, hindi pa ako nagtitindahan, diba? Ilang investment na yung napasukan ko sa mga tao, yung mga mahilig mag-invite. Pero kahit papaano is na-handle naman natin yon. Hindi naman tayo bumagsak na as in parang feeling down. Alam ko yun, pinasok ko yun, kaya yun.
Wala. Kaya kayo, wag kayong pasok ng pasok agad sa mga nagre-recruit sa inyo. Alamin nyo muna, di ba? Walang mabilis na pera dito. Yung katulad ditong GNBest na to, pag naglagay kayo ng 50 pesos, pag naglagay kayo ng 1,000 pesos, wag nyo asahan na may balik agad yan na malaki. So, pwedeng sintabo lang. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, pag naglagay kayo, isipin nyo na lang na ipon, di ba? Ang kagandahan is tumutubo siya, 'di ba? Kung yung ilalagay nyo sa bangko nyo, ilagay nyo na lang sa inyong GNBest or sa mga legit na investment katulad ng stock market, 'di ba? Ano pa ba yung iba? Meron pa fund. Basta mga ganun, huwag kayong mag-invest sa mga recruit na yan, huwag kayong magparapaniwala doon. Yun lang, best na akong na-scam dyan. Yung pag-umpisa talaga, legit pa yan kasi sa sahod pa, pero pag naabutan kayo ng pagsara na, goodbye, o diba? Kaya doon ala kayo sa mga legit, katulad ditong GNBest. Pero sinasabi ko sa inyo guys, hindi ito agad-agad kapag halimbawa nag-invest kayo ng malaki-laki na yung na-invest nyo, gusto nyo nang kunin. 1 week bago nyo to makuha. 1 week bago to makarating sa inyong GCash. Ayan. Hindi katulad nung pag gusto lang nating mabilisang makuha, sa GSave lang kayo o sa mga bank account nyo na nakalink sa inyong GCash. Pero kapag yun nga, relate kasi ako dun sa mga kasari, sa mga katulad ko or nanay na ipon ng ipon pero lagi talagang nagagamit, lagi na nating nakukuha, diba? Hindi katulad ng iba, talagang pag nag-ipon is, katulad ni ST, di ba? Talagang pangmatagalan ang kanyang pag-iipon. Ayan guys, kaya once na pinasok niyong investment, kahit saan naman, is kalimutan nyo. Ang tamang gawin is kalimutan. Para at least, balang araw, kapag kukunin niya na to, di ba? Wow! Para tayo nanalo sa loto. Di ba? Charot. Ayan guys, yun na nga. Masabi ko talaga mataas ang risk tolerant ko dahil yun nga marami na ako napasok na investment. Kapag kayo yung tipong may ininvest tapos nawala, tapos naghalumpasay kayo sa iyak, kung ganun kayo, wag kayong mag-invest. Pero kapag kaya nyo i-handle, ayan, go for it, invest. Kasi ang investment tsaka ang pag-business, magkaiba siya. May magkatulad na may magkakaiba. Kasi ang business, di ba, ikaw yung magpapalakad ng iyong puhunan. Samantalang yung investment, mga pera natin yung gagamitin ng taong magpapalakad, di ba? Pero parehas lang silang pakikipagsapalaran, di ba? Yun na nga, meron ngayong maganda sa GCash na napakababang halaga. Ayan, 50 pesos nga lang, di ba? Kung kung mga aggressive kayo, doon na kayo sa 1K. Pero kung aggressive din naman kayo, pero gusto niyo is 50K, ay 50 pesos, ayan, pwede kayo mag everyday, every week, di ba? Ako kasi, gusto ko na siyang i-maintain, pero hindi ko kayang everyday pa rin yan kahit 50 pesos na dahil meron pa rin naman ako mga tulad ng alkansya, di ba? Ang umpukan, pagsisave pa rin yun. Meron akong MP2, meron akong SS, meron akong pag-ibig, ang dami kong hinuhulugan, kaya hindi ko siya pwedeng i-maintain kahit 50 pesos lang. Pero sa mga kaya, go, di ba? Kung kaya nyo, mas mataas pa, go lang ng go. Kasi hindi ako pwedeng tumutok lang sa isa. Di ba katulad yan, halimbawa, bitawan ko yung umpukan ko, tumutok lang ako sa MP2, di ba? Ang umpukan kasi pwede mo siya makuha agad, pero yearly talaga siya. Pero kung gusto niyo nang kunin, pwede mo makuha. Hindi katulad ng MP2, kapag pinilipan niyo is 5 years, 5 years mo talaga siya makukuha. Kapag gusto mo nang kunin, kailangan is katanggap-tanggap ang iyong rason. Katulad din naman ng GNBest, hindi rin naman ako pwedeng tumutok lang dyan dahil kagaya ng sabi ko, di ba, malit lang halaga, tapos 1 week bago mo siya makuha. Yun guys, kung saan ako napunta, pero yun nga, mga mamshi, kahit mga kabataan, mga kulihiyo dyan, pwede kayo mag-invest dito. Parang isipin nyo na lang pag-iipon, pero gaya ng sabi ko, dapat mataas ang inyong risk tolerant, at saka wag kayong mag-invest kapag mataas ang halaga nila o mataas ang rate nila. Kailangan bagsak na bagsak sila para pag tumaas, kasama ka. Kasi pag bumili ka ng mataas sila, pag bumagsak, damay ka. Diba? And guys, tamang-tama ngayon is February 15. Ayan, yung ating Atram Total Refund Peso Band Fund. Yan, bagsak na bagsak sila ngayon. Kaya sumama tayo para sa pagtaas nila is kasama tayo. Diba? Ang mataas ngayon is yung worth 1K. Huwag mo muna kayong bibili doon.
Kasi pag bumagsak sila, down din tayo. Pero hindi naman lahat yun is mawawala. Kagaya ng sabi ko, kailangan talaga sa pag-i-invest, alamin nyo muna. Hindi pa ako maalam na masyado dyan. Meron lang ako kunting kaalaman, kunting-kunti lang talaga. Kasi nanonood talaga ako ng mga investor, mga mahilig mag-vlog sa mga ganyan. Kaya, di ba, katulad ng Restolerant, nalaman ko lang din yan sa isang vlogger na, ganun pala yun. Kaya nalaman ko na mas mataas ang aking Restolerant. Ako kasi yung tipo na pag nag-invest, tapos na-down, ayan, hindi naman ako, wala na yung pera ko. Iyak ako ng iyak, hindi. Kaya ko siya i-handle. Parang wala lang, parang ganun talaga, nag-invest ka di ba? Nakipagsapalaran ka. Kung ayaw mong bumagsak na iba yung nagpalakad, magnegosyo ka na lang, inegosyo mo na lang ngayon. Pero dahil nga dito sa halagang 50 pesos, okay lang, di ba? Kung ayaw nyo mag-everyday, every week, minsan nga, katulad ko, matagal na ako, pero nasa 350 plus pa lang siya. Magpo 400 yan kasi naglagay ako ng 50 pesos. Pero, di ba, ang liit lang. Kung minsan, ibig sabihin, hindi ako nakakalagay ng every month. Pero yung G-Invest is lagi naman nagpapaalala sa akin, nagchat-chat, or hindi, nagte-text na, yun nga, nagpapaalala na pwede na ako mag-invest or mag-G-Save, di ba? Ang Gcash kasi is lagi nagpapaalala talaga yan. Yun lang guys, thank you for watching. Share lang kasi gusto ko lang i-share sa inyo para kahit papaano naman sa mga katulad kong kasari natin sa mga tendera, ayan, meron tayong ipon, di ba? Isipin na lang natin na ipon yun, pero pag naglagay kayo doon, kalimutan nyo na para kung sakaling magkukubra kayo, edi wow, boom, patok. Yun lang guys, thank you for watching.